Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. Today's video guys, panibagong putahin na naman yung ating niluto for today. Magluluto tayo ng ginisang upo with sardines. Ayun nga guys, bago na naman itong putahin natin. Kung bago ka lang sa channel nito guys, please huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin itong notification bell para lagi kang updated sa bago nating upload na video. Huwag na natin patagalin ito guys, simulan na natin. Ito pala yung mga ingredients na gagamitin natin. Ito, meron tayong dalawang Youngstown sardines. Meron tayong onion. Meron tayong garlic. Ito, konti lang yung garlic natin. Kasi meron na rin tayong garlic powder. Meron din tayong tomato, black pepper. Meron din tayong salt. And then, ang ating gulay na upo. Ayan yung ating mga gagamitin na ingredients. Ito lang yung mga ingredients na gagamitin natin. Ay napakasimpleng lutong ulam lang naman ito. Lang natin itong ating lutuan. Guys, kapag mainit na maglagay lang tayo ng mantika. Kapag mainit na, igisa lang natin ang igisa lang natin na magpagod. Isunod na natin ang sibuyas. Kapag okay ng sibuyas at bawang, sunod naman natin ang kamatis. Gisa lang natin mabuti ang kamatis. Hintay lang natin madurog ang ating kamatis. Okay na guys, isunod naman natin ang sardines. Gisa lang natin ang sardinas. Para maluto ng maayos ang sardines. Tapos maglagay tayo ng paminta.
maglagay tayo ng kaunting asin. Kapag okay na yung sardinas guys, isunod na natin yung gulay natin na upo. Ayan, i-mix lang natin. Ayan, okay lang na madurog yung yung sardinas para mas masarap. Takpan lang natin. A few moments later. Yan na guys, check lang natin. Yan, mix lang natin siya. Pagkatapos guys, maglagay tayo ng kaunting sabaw. Lagyan lang natin ng kaunting sabaw. Hintay lang natin na maluto yung mga gulay. Pagkatapos, maglagay tayo ng garlic powder. Yan, para pampasarap, pampalasa na yan. Hintay lang natin na maluto yung ating gulay. Ayan, takpan lang natin ulit. A few moments later. And guys, check lang natin. Maglagay lang tayo ng all-in-one seasoning. Ayan, hintay lang natin na maluto yung gulay natin. Takpan lang ulit natin. A few moments later. Ito na nga guys yung ginisang upo natin. Ayan, napakadaling luto. Napakasimple, sobrang bilis iluto. Ayan, tikman na natin ngayon yung niluto natin. Ayan, sahog nito sardines. Sarap, manamis-namis. Ayan guys, oh. Sarap, panalo. Sarap. Ayun nga guys, no, gano'n lang magluto ng ginisang upo sa sardinas. Napakasimple lang, sobrang daling magluto. Lalo lang masarap ang upo mo kapag fresh na fresh yung gulay, yung bagong pitas. Kung bago ka lang sa channel ito guys, please wag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin itong notification bell para lagi kang updated sa bago nating mga upload na video, sa mga bago nating lutong ulam tipid. Ayan, no? Huwag mo na rin kalimutang mag-like, comment, share sa video na to guys. At salamat sa muling panonood. See you in my next vlog. Sa mga bago nating lutong ulam tipid. Ayan, no. Huwag mo na rin kalimutang i-share at huwag mo na rin kalimutang mag-like, comment, share sa video na to guys. Hanggang sa muli. At salamat sa muling panonood. See you in my next vlog.